touch the same floor. Our world has been shaken on. Oh, what's your soul saying? Hi guys! Welcome to my vlog today. So, andito kami ngayon sa Kabungawan Beach. So, tignan nyo naman po, sobrang ganda dito. Huwag nyo na akong tignan. Normal na yan. Charot! Oh my god, this is Dan, ka-work ko. So, ayan po. Kung gusto nyo pong pumunta dito, oh my god, perfect. Ayan naman ang aming isang vlogger na si Soy. Look at that! Sobrang ganda. Kaya nga lang, wala kaming dala masyadong gamit. So, hindi kami pwedeng mag-overnight ngayon. Hindi ako makaligo. Wala akong dalang damit. Yan, sobrang linaw po ng tubig. Tapos high tide siya ngayon. Yun, ilalakarin po natin ngayon itong mahabang buhanginan dito. Meron po tayong isang subscriber dito, si Mr. Soy. Hey Sam, welcome to my vlog. Uy! Subscriber ka, di ba? Hey. So, hi po. Yun po, may isa pong showboy. Ang ganda dito, oh my god. Sobrang maganda pagka natan ka sa init. Ganito. Oh my god, look at that. Sobrang ganda. What is your last time? Kakain po kami ng COC. Oh, sige nga. Tikman Yung mo dilaw, nga nasaan muna. yung dilaw? Pag namatay ka, bahala ka. Ha? Oh my god, alin kinakain mo? Hindi na natama. Uy, nalalamig ka sa si kuya. Nalalamig ako. Ayan. Sige nga, kainin mo nga muna. Pakain. Sarap yan. Kapon nanguha na naman ako. Anong luto ginagawa niya kuya? Ganyan lang? Ini-steam lang yan, sir. Tapos binibiyak na. At kutsara. Kutsara. Ah! Basag na! Ay. Kunin na lang ganyan, pero. Yan. Sarap yan. Uy, sige, kain mo na. Patingin. Kung Yun kailangan. lang, Alana. Yun, hindi nakakain. Meron pa, ito madami. Thank you pa. Or, kasalahan. Oh my god, di ka na mamatay? Hindi yan, madam. Ang lasa. Sarap. Ay, sige nga, magta-try. Kakain din ako. Yan. Ano ma'am, video ko kaya? Okay lang, sir. Oh. Ayan ko. Oh my god! Parang ano, piga? Parang dila ng puso. Dila. Nakikita ba kayo, sir? Yung katanggal mo itim. Tatanggalin. Pwede ka natin. Tapos, pwede na. Opo. Oh my god. Sarap na, madam. Subo mo agad ma'am, huwag mo nang yupin. Oh, may suka. Pwede na yan, pinaghirapan mo. Thank you, kuya. Okay na. Mabalat yun. Peram nga ako, sir. Wala tayong ano. Kinikilo yan? Hindi madam. Dapat na nangunguha. Okay na to, kuya. Tama na ito. Nagpili ako. Masarap naman siya eh. May kutsara kayo? Ay, ano? Doon na lang, doon. Uy, Ito. ang dami pala, ano. Oops, baka mahulog, sir. Pagdagan mo pala. Hoy!
daw. Ang sarap. Bilis! Kuha ka daw dun. Dagdagan mo daw. Oh my God! Ang cute-cute naman ng doggy, oh. Hi, doggy. Ba't malungkot ka? Hala, si kuya nga hindi natusok eh. Ayan oh, parang dumugo. Thank you po. Uy, na mahirap ko. Oh my God, naglalakad pa. Oh. Naglalakad siya? Wait. Sige, sinong mas matinik sa inyo ngayon ng ex mo? Asan? Mas matinik yan, pre. Wala kang panlaban dito, pre. Oh my God, naglalakad pa siya. Buhay pa. Kakainin ka din namin mamaya. Sarap na. Let's try this. Kala mo lang ano siya. Ano ba yung timer? Si Orchin. Malinamnam siya, no? Sige, pag yan, nakatusok ka dyan.